May pamanikiting apo mo, yung kalinda, mawala na kawari, pa yung wali ko. Kaya ka papayinalog, kalog mo, magpasigang kalog. Nakakatapang apo. Sige. Bye-bye, Benton. Bye-bye, kumare. Kumare. Sige. Thank you. God bless more. Tsaka. Yes, hello mga subscribers. Muli, si Motor ng Magkilping, ating kaibigan, si Brother Ed Balingit. So, siya po ay nagkaroon po ng mild stroke. So, dito po tayo sa dito po siya sasab natin to continue yung kanyang therapy program na every other day. Kasi yung salita niya, yung kilos niya, so lahat nagbago. So, i-pray muna kami. So, ito yung kanyang pangatlong therapy. So, watch niyo po till the end yung anong gagawin sa kanya. So, God bless po. Shout out. Ba't hindi mga kapatid mo? Shout out. Shout out. Binabati ko yung mga lahat ng Kapatid mo? mga kapatid ko dyan. Sa Canada eh, siguro. Yan, yan. Sa surf na mundo. Dalawang kapatid kong nasa Canada. Yan. Kumusta? Mismo. Mga kapatid ko sa Ingles. Yan. Yung anak ko nasa Taiwan. Yun. Shout out, sabi mo. Shout out sa inyo lahat. Ito si Mang Kepeng. Yan. Ang tagapagligtas ko sa... Yan. So ito, bago kami magsimula, siyempre, mas maganda yung meron tayong mas na ating mga Ayan, videos. thank So, you. pray muna tayo, no? Sabi nga sa John 3:16, ano? So God loved the world, that He gave His only begotten Son. Now those who believe in Him shall not perish, but have everlasting life. Mark 11:22, help me in God. Lord God, Almighty Father, Lord God, bless my hands, Lord God, upon therapy. Kay Brother Ed, Lord God, manahan ka, Espiritu Kabana, ng kagalingan sa akin. May bilang instrumento mo ng kanyang kagalingan, Lord God. Samahan ko kami sa inyong gawin, Lord God. Kumamaham sa kapit dalangin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Woo! Brad, tama. Na-improve ka na nga yung salita mo, Brad. Na-improve na, Brad. Parang kailan lang. So makapasin po natin, ito po yung ating therapy, nagkaroon ng improvement, yung salita ni Brother Ed. Hindi na mongok, no? Dati medyo na talaga pa. Oo. Yung pagkain mo, kasi pagkain mo. Oo, okay na ba eh. Fight lang. Yun. Yung isda, gulay, yan. Yeah. Walang meat, Very bawal na. good. Bawi. Yan ang pinaka-the best. More to big, yan. Yeah. Tsaka exercise. Oo, yan. Konti sa baga. Naglalakad. Kung tinulong ko sa ginagawa mo. Oo, naglalakad. Yung pag ano? Yun, ang sabi mo siya. Yun, o. Di ba? Ang mahal yan, pre. Baka wala mo one eh. Sa tulong ng Diyos, pare. Kailangan. Sa pamamagitan mo, lumalaki siya. Yes, amen. Kasi pare, Hindi ka to. May power na. Oo. Sabi ko siya. Sabi nga hindi kanina pumunta ako dito, sarado. Sarado. Tapos pumunta ako yung Maring Roger. Nakachef ko yung vlog mo. Oo. Kaya makikita ni mga chef niya, sabi niya. Mm. Pag nakita yan, tatawag ka na kaya mamunod. Yung may message ka. Nakita ko yun. Oo, ngayon, nakita mo, message ko na tayo. Oo. Para tayo. Tsaka maramit ka lang po. Sabi nga niya, ba't di ka na lang magpa, para makita mo yung bahay. Sunod. Oo, pagka hindi ka busy, ano? Yung stop ko, wala akong stop eh. Oo nga. Yung malalay dito. Sabi ko mo, 86 lang yun. 86 lang. Parang yung bagay nandito ka, bro. hindi naman Kasi pag nandito ka, Brad, pinapakas yung pwesto ko. Kasi sa mga ganyan, laking bagay din yan, Brad. Yung nakikita mo. Oo, nakikita. Nakikita na stroke ka pa yan. So ito po ay mild stroke. Ito po yung aming third session therapy. So, si Brother Ed po, hindi na po iba sa atin to. Kapasket po lang ko ng araw to. Ang lakas sa ilalim ng araw to. Bukas pare ko yung mag-drive no? Ano ba yun? Ngayon? Hindi bukas. Saan ko nag-drive? Kami na wala. Matik naman pare, kaya mo eh. Hindi pwede. Stroke ka. Hindi pwede. Hindi pwede pare. Hindi ka pa normal na. Ang tamaan ka ng ano yan, hypertension yan o whatsoever eh. Hindi ibig sabihin. Di ba? Eh bakit? Nung hindi pa ako nagpapanawag sa'yo, nag-drive ako. Ayun, pare, delikado yung issue. Delikado. Hindi, nararamdaman ko ang sarili ko. Hindi mo nyo bilis ang alang-alang yung sarili mo, pare. Stroke ka, pwede rin. Nasa ka lang, hindi mo lang gano'n, pre. Dapat kung 2 months ka na, pwede na yan. Okay, talagang ano ka na. Kasi yung pare, blood clot yan, pare, hindi yan ano, katawan. Pag yung dugo niyan,
Sa kamaneho mo, kasi stress ka sa mga minaano mo pare, puputok yan. Yung mga natutagpugo pa. Mabibitin sila. Alam ba nila may stroke ka? Oo. Sagot mo nila pag nagkataon ka. Yun. Ano sabihin ko siya, sige, sagot mo nila yung ano mo pag nagkaroon ng problema. Hindi yung inaasahan nila yung mayang lalo din. Ngayon, At ano yung kita? 100% sa sarili mo kaya mo. sa sarili ko naman pare, Kasi pare, dandaan lang naman ako. ang problema nga, kaya mo. Humingi ako ng payo sa iyo eh. Kasi pala ako kasi, bilang isang therapist, hindi mo pinapayagan yan. Ngayon, kung nasa sa sarili mo, kaya mo ba? Yung sa sarili ko naman pare, makakaya ko. Problema nga pare, kapasana ka. Pare, wala ka pa sa pa pare. Obsession ka pala sa akin. Ngayon, kung nakakita ko medyo umaga na bumibitik-bitik na yan at nakakita ko yung mga kilos mo, pare, yung kilos mo ka rin, government. Kasi pag hindi ako gumagalaw, lalo akong parang namamalit yung patawag ko eh. Oo. At tanong nga siya, kaya mo? Kasi kung kaya mo, bakit hindi mo gawin? Lapit lang naman eh, di siya may... May ilang oras yan. Siyang course ka. Tapos mabalik ka na agad. Oo. Kaya mo pala. Saan kaya mo? Pero wala namang problema. Wala problema yan kasi sa linggo magpapatherapy ka ulit. Sa lunch na. Buat lunes. Oo. Kasi... Kaya pumunta ko siguro. Oh. Lunch siguro. Monday mga basang kwento rin. Monday. Oo. Yeah. Mga Monday na lang. Oh, Monday mga hapon, punta ka dito ako. Oh, yan. Sige, pwede yan. Kada hapon. Mas 4, punta ka Hindi dito. naman ako pwede ng umaga eh. Chat na kita. Oo. Punta ka na. Tawagan mo ako na. Oo. Kaya ako na tatawag. Oh, dito ako. Chat sa'yo. Pare, ito na ako. Bahala ka na pumunta no. Hindi. Sige, sige, sige. Okay. At least alam ko na dito nga. Wala Sunday. Oo, Bahala ka sige. Monday. Wala doon ka kasi Oo. papas ka eh. Monday ng hapon. Skip ka ng isang session ha. Hindi. Bali, Sabado mo ka. Linggo. Bali, dalawang araw lang pinlapas. Kaya nga eh. Nag-trip ka pa. Hindi kasi yung kawan ko. Yun. Oh. Dating. Pumunta ko na ang Ires. Ay ba? Duwati na. Hindi. Basta pumunta ko na ang Ires. Ano yung gagawin? Sige ba? Ingatan mo sarili. Ay bukod ko ako kaya. Tanga na. Eh. Yung sa bata pare, Hindi ko naiinom yan. hindi. Kasi sa tulog ko eh. Siyempre, nade-therapy ka na eh. Unang gabi, ilang na oras. Sa mga konti. Sipan to pa iwasan siya. Papalagi yung mga yan. Kaya hindi na-stroke. Parang ito gabi natin eh. Parang pwede na nito. Oo. Ganda rin yung anak niya. Kahit tapad lang, sabi nga pare. Oo. Mumutin tigilan, sabi ko. Kasi kailangan niya yun eh. Kailangan nila yun. Sila Mga stroke. pare niya. May, Hindi pa ka na. oo, balas lang. May namin mo. Huwag mo purisayin kasi nga blood clot yan eh. Kailangan pa lang konti dyan kasi hindi ko ininom dyan. Yan ka na naman eh. Tumitira ka naman ng katigasan ng ulo ko eh. Hindi, ganyan pag ganyan magbiluan ni brother yun. Actually, close kami na ito. Since nang malakas pa to, bago pandemya, nagbabasketball kami na ito. Nagulat nga ako, nagkaroon ng mild stroke ito eh. Buto naman ako, nakaka-recover na. Malakas na lang. Pero may pinapang. Hindi na rin mag-game eh. Oo. Tatalayas din ang keepers. Dati yung pag-ibig. Siyempre, meron eh. Sa iyo, no? Practice mo ah. Yun o. Bagal-bagal pang konti. O. Parang hindi mag-lock eh.
ka, program yun. Oo. Sabado bukas, no? Oo, tapos linggo, dito may nakapagpo. Basketball lang ito. Oo, sinong Mga kantong. tanglo eh. Kantong. Oo, yung basketball ni parang to. Parang to, shooter na yun. 3-pointer. Pag gumaling ka, sama-sama sa amin ha. Wala, jag-jag ka lang. Oo. Kailangan natin yan, pre. Stamp floor ka, oh. Oo. Ganun yung stamp floor, di ba? Tanda na ako. Doon, di ba na-stroke? Hindi nakakalimit sa basketball. Exercise, no? Oo, nakakanta na exercise na. Lakas ng kaway mo. Lakas ng kaway mo. Pabilungan yan, wala eh. Ano mga legendary therapist, Oo. mga expert. Pinaliwa kasi yan eh. Hindi nila kaya. Siyempre, pare, gift yan eh. Basta ikaw, magtuloy-tuloy ka na ha. Oo. Mahirap na magkaroon ng sakit, di ba? Naranasan mo na, di ba? Gastos pa rin. Gastos! Sinasabi ko sa'yo, magpapalipit gastos sa... Oo. Kung lahat ng kinita mo, mawawala lahat yan. Oo. Hindi mo na mahigit buhay mo. Kaya, yan. Talaga, iwan sa pagkain. Kaya dati kasi natin kinakain, kaya dati kainin. Ngayon, pare, may bili tayo. Puro gulay na lang, ha? Oo, ano nga po, girl? Ganun konting ka na. Siyempre, huwag lang masyado ano. Pero ito malakas. Malakas yan, relax ko lang. Para hindi mahawa. Oo. Kasi kung mahawa to, pagkain. Ha? Anong oras ang tulog mo? Dos? Mainit. Mainit dito, no? Masanay na? Ako, bahala kayo. Masarawa yan. Saan ka kumakain? Diyan, yung staff ko, nagluluto yun. Sasayang kami dyan. Hindi ako rice cooker eh. Uwi na, no? Uwi na balik sa aming asawa. Sinudusyo na, may video na. Balik tayo, nakakapti lang siya. Kaya wala sarado kanina eh. O nga pala ngayon, ito po yung tinatawag naming Valentine's Therapy. So lahat po ng mga kamag-anak ni Brother Ed, lahat ng mga balingin ko lang dyan, yun po lahat, Happy Valentine. Siyempre, pinapasalamatan din natin si Padilla dyan, si Brother Tom, sa inyong pamilya, Happy Valentine. Ayan. So lahat ng mga... Johnny Boy, no? Ano ka kanta, no? Wala sa na yan. Oo. Uwi pa kaya yun? Ewan ko. So lahat po ng mga sumusubaybay po kay Brother Ed, nanonood, sa inyo po lahat dyan, this day is February 14, Happy Valentine po sa inyo lahat. Ayan. Iwasan po natin ang cholesterol. Yun, tama. Yan, Dahil sa cholesterol yan. na-cholesterol eh. Masarap kumain ba naman? Bulalo. Tsaka yung gamot. Pag may medicine, Oh, continue lang. yes. Yung pang-maintenance bro, no? Buti natin. Oh! Si Mang Kepwing. Yeah. Dahil ko sinasabihan kasi ito, hindi ako pinapasalan eh. Si Mang Kepwing, yan. Ano pre? Ngayon, harap. Hala, kaya Mang Kepwing din tayo babasa. Nakakatuwa kaya ako, brother. Kaya mo ko pa siya. Ano yan? Tama na. Isip ko mas tama. Huwag mo pala yun. Yan ka na. Panoorin mamaya ito, asisend ko siya. Oh. Para i-share mo sa mga ano. Kaya pala ko nila yung ano mo, third session mo na, ina-include. So may power na. So ito nga. Ay, naman. So ito nga. Ayan, nakikita po natin na ipasin mo ito. So, kapuhay. Power 30 pa. Ano? Yun ang sabi ko sa'yo. Kung malakas na yan, yun na yun. Makita ni power. Ano, di ba? Tapos kumaga lang.
meron na pa rin. Wala. Ba, hindi ka kakagalaw eh. Oo. Meron na yung mga 30%. Meron. 30% pa rin natin. Kasi hindi ko naman may stop yun. Mga tao, Kaya basta meron tayong pananalig sa Diyos, unang-una yung maligtasan mo. Tama pare ha? Tama ako kasi sa tansya ko naman siyo kaya ko. Pero sino yung tanong ko masyado? Pare, anak ko na natin yan. Saka mabapala pa rin. Mga tao masya. Parang ako, pag-ibig ka, diba? Hindi gagaling. Ibig ka. Kasalanan. Pananda ko naman sa Diyos yun. Hindi nagkatiwala sa'yo. pray lang. Ha? Mamaya naligod mo. Ano na naligod mo ha? Ano mo na yung stroke? Ah, eh. Ito po ay pinapakita po namin yung aming therapy. Ayan. Diretso ka ba yan, friends? Ah, Mamaya patawag mo mas bago. Ito naman kailangan mong ipakita natin. Hindi na pinapakita mo. Ito po yung stroke niya na naapektuhan. Yung pong right upper limb and right lower limb. So ito lang po ang i-vlog namin sa inyo. So this one po, hindi na po i-vlog yan. Pero napasihin pa rin natin. Para hindi masyado mahaba yung panonood na lang. So ito lang po yung mga naapektuhan sa kanya. So nagkaroon po ng less power siya. Parang manghina ka naman. Baka may mga video mo ha. Kasi i-reference mo yan, pasyuntok mo. Sige, syuntok ka ulit. Ayun, mahina pa yung power. So, siguro mga 30% pa lang, wala pa siya ng lakas. So, ampaw yung suntok niya. Ayun. Iba-iba eh, no? Iba yung lakas ano. Ayun na, pilitin. Ganda na. Pasyuntukan niya pa. O ano ha? Pasyuntukan niya pa rin, parang lantang gulay niya pa rin. oo. Walang Walang kalakas-lakas. Ayan. So, babalik ka na Monday. Tama yun. Kabali, mati. Oo, Monday babalik ka. Ang Kasi age. bali, Sunday, may nalaman. Gusto ka maganda schedule. Nandito ko nun eh. Kaya nga schedule mo, babalik ka lang. Oh, hindi. Basta, pwedeng isang araw lang ang pagta natin. O sige, basta ikaw lang. Oo. Ikaw lang kasi problema eh. Monday. Tapos MWF yun. Tapos Merkules. Tapos Sunday. Yan, o kasi may nakakita Sunday. Para mabilis, para makapag-drive ka. Makapag-drive. Kasi bumabalik din yung drive mo eh. Kahit na, Hindi kahit na ako, school ka pa lang. gusto ko pare, Mabilis, oh. Kasi pag napahinga ka, mas dito yan. Mabagal. Kaya basta pag malakas niyan, bawas tayo. Sino kailangan natin? Ito. Walang power eh. Walang power eh. Diba? Ay na pare. Dali, at least pare meron na. Meron na, oo. Dati ba wala dati yan? Katulad nung dati. Yung una, no? Eh, nakapatong, tatlo session mo na ito, pare. Kaya yung isa salita pare, dati wala mo. Oo, dati medyo rumukap ka, pare. Nung pangalawa mo. Namassage ka eh. Kahit pa nga rin yung Lord. Siyempre, may plano pa sa'yo. Ganun talaga ang Lord, kung may plano pa sa atin. Bisa, pinipitik po tayo niya. Ako, siya sa mga napitik. Baksak na po siya mag-game. Ito na po tayo, bigyan tayo ng pagkakataon. So, sabi nga, kung natin hayaan ng Diyos, sambay natin ang Diyos, papurihin, pasalamatan natin araw-araw yan. Every day, thanks to the Lord. Hindi naman tayo perfecto, pero alam ng Diyos ang ating kailangan. Nagbibigyan ng Diyos ng pagsubok. Kasi naging palalo tayo. Oo. Mali sa puno natin. Ewan ko. Sabi nga. Buti ganyan lang ang mangyayari. Oo, ayaw ko na sinabutol pa yan. Isang kawat daputin. Diba? Ibang tao, hindi naman tulungan. Pamilya pa rin. Pamilya pa rin yan. Pamilya pa rin. Asawa pa rin yan. Pamilya pa rin babagsak. Kahit na kaibigan mo. Yung mga ganun. Pamilya pa. Kaya mali yung pamilya. Pinagkaroon siya ng Diyos. Minsan tumutulong ka, pero ikaw hindi ko. Ganun talaga yung pare. Kaya hindi ko na inaarap. Hindi ba bayaran mo siya? Kasi wala siya kakayanin. Ha? Kaya naman tayo may kakayan. Pero ha? Basta tulong mo siya pagaling ka. That's good. Para nabalik pang customer mo. Lahat ng ginaas mo, babalik niya in Jesus' name.
Ano lang yun? Natural na. Babalik lang siya. Kasi pag magaling ka na, may service ka na. So, yun na yun. Hindi ka na basta. Pag susunod doon, pag magaling ka na kahit once a week, papalo ka rito, mamiting ka. Once a week, yan. Pagka magbababa na ako pare, tulunakot ako. Oo, yun. Magaling ka na. Ano na ngayon? Baka yung ko mag-lag eh. Dito, matigas dati itong hamstring. Medyo malambot na. Oh, Malambot na naman. BTV na to, pa. Is ka. Ito, bald ka, nagapan. Yan ang bald na nagapan. Kung pinabayaan mo yan, mangyayari na, titigas siya. Oo, wala na. Hindi ko na siguro, si Boy Pakli. Ang yapeng! Ang yapeng ah! Ayan! Sasalita. Buti nga ngayon, tuwid-tuwid na nagsalita. Kaya, Kaya kung tayo nung natin. pag makikita mo yung, panoorin mo yung taga-District 1, from NGT to Pedrigan, ayun na yun. May power na. Ikaw pa kaya malakas pa. Kaya nga, sabi ko Kahit sa'yo, pare, ito, medyo makampong eh. Natural, andyan tama mo eh. Andyan ang blood pressure. Pagkatuwa dyan naman. Kahit masyadong ginagalaw naman. 90 yung pressure ko. Oo, masyadong ginagalaw yan. Sensitive part naman. Oo, nagpa-pressure ako eh. Oo, maganda lang mo yan, pare, patay. Kung yung pag-pressure ko rito, darating na yung order ko. Dapat parang ito. Para may pressure kita rito. Hindi ka lang ng pressure mo eh. Bakit kasi meron kami pang pressure? Dalawa eh. Uy, meron ka naman pala eh. Gusto mo yung mukha ganyan. Pero iba yung meron ko dito. Oo, pag emergency. May order na ako eh. Kahit na yung digital lang. Yung digital maganda kasi yun. Mabilis yun. Malabo na mata natin. Baka mamaya yung pinig mo na. Kahit makita yung pinig eh. Mauhula na bas nun eh. Yun, accurate yun. Negative niya. Diabetes pa, sugar. Okra ha. Gusto mo yung okra mo pare ha? Ha? Hindi na mga move na yung dedo mo. Wata mo! Malakas talaga si Mangkem ko yun na pare. Eh, sama natin si Lord. Para sa mga stroke patients yan, para hindi na pagkakataon sila muli magpuri. Mga nalimot eh. Yung nga iba, may mga pera pero hindi mo naman. Oo. Walang kwenta pera. Nagkakamali. Walang kwenta pera. Eh sabi ko sa'yo, walang kwenta ang pera pag nagkasakit ka. Wala. Diyos pa rin yan ang kailangan natin. Tapos yung mga taong yung mga taong maasahan mo, yun ang mali mo. Yung mga taong nagkatingin-tingin, iwan ere. Pag-iibay na ito sa... maganda rin yun para na-exercise ka rin. Pero huwag kang kakain ng ano ha. Tungkol ko siya brad ha. Puro mga fresh. Steam, kaya steam, daga, siga, sa kamatis. Masarap sa kamatis, di ba? Isda. Tapos yung nasi mo, takal. Oo, tama. Bakit? Konti lang. Hindi lang. Ano ka tira-tira kita ka lang mo, matitira ka pa rin niya, second stock niya, magkataon niya. Dapat sa scanin mo, takakal mo lang. Tapos saging saba. Okay? Kamote. Kamote. Kamula. Kaya, mas maganda sa'yo, green apple. Ako yung pipino, gano'n. Green tsaka green apple. Oo. Di ba mo tapos siyang apple? Green yun pare, green. Oo, yung green. Okay. Yan. Saging, huwag overripe. Bawal siya overripe. Taas na kasi sugar o mag-overripe. Dapat. Sakto lang, pakilang lang. Oo. Konti lang. Oo. Ha? Ang mga buti sa 2 buwan. Sa lesa na kabuti. Ang mabawal mo yung gas sprint. Ang problema yun. Ba?
So, kakanta po namin to. So, abangan nyo muli yung aming next session. Yung kanyang power. So, again, tuwin na natin kaya to. Para makita nila. Mamaya lang natin patay. Sayang naman. Manonood mo mamaya to, ha? Bye-bye. Para makita mo yung mga ano mo. Program natin ginagawa. Okay. Yung mga mild stroke yan. Ayan. Papalam tayo pare. Si Mang Tepeng, Two. si yung pinakamagaling na mag-massage Ayun. therapy. So, dati akong hindi kapag... Okay, hanggang sa muli po. Ito po si aking pasyente, si Brother Ed. Mild stroke po siya. Ayan, makikita niyo po yung kanyang improvement. May power na po yung kanyang kanang bahagi ng kanyang upper limb o bahaging kamay. Ayan, malakas na po ito. Ayan po. So, 40%. ayun. Okay, God bless po to all of you. And happy Valentine. Yan, happy Valentine's Day po lahat. Hanggang sa muli po. Ito naman Kepeng, mild stroke patients, Brother Ed, Balingit. God bless po. Taga-Tangle ka, no? Oh, from Sitio Tangle, Tangle. Mexico, Pampanga. Yes. Siya po ay taga-Tangle. Yan. God bless po. God bless.